Ngayon, papakita ko naman sa inyo kung paano export ang AutoCAD attributes to Excel, then from Excel to AutoCAD naman, at kung paano ito ginagamit at kung gaano ito gaganda. Ayan, since naka-layer naman itong mga doors na to tsaka window, i-isolate na lang muna natin sila. Okay lang yan kasi naka-layer sa ibang name yung attribute text niya. Then punta tayo sa Express Tools, Export Attributes, Doors. Kapag in-export nyo siya, automatic ang file niya is .txt. Default talaga siya. I-overwrite lang natin itong ginawa ko. Save. Yes. Enter. Meron din gagawin natin sa window. Okay lang yan kasi save layer. Pero attributes naman din ang masiselect. Export attributes. Window. Save. Yes. Ayan, punta na tayo sa Excel. Ayan. Buksan natin yung text file. Wala siya kasi naka-collect Excel file natin. On files lang natin. So, door. Finish niya lang. Okay na yan. Kung mapansin nyo, dito sa door, dalawang text lang makikita nyo, pero dito napakadami. Kasi meron tayo mga attributes na naka-visible at naka-invisible. Sa ngayon, ang naka-visible lang yung door name at saka door number. Ito lang yung dalawang yun. Door name, ito. Ito lang naka-visible. The rest, hindi. Naka-hide siya. Pero makikita sa Excel. Para, halimbawa, mayroon kayong babagoy mga finishes, hindi mo na kailang i-pick isa-isa niyan at copy-paste yung mga information. Dito sa Excel, isang gawaan lang. Habang nakaselect nito, punta sa data, tapos itong filter. Automatic magkakaroon siya ng mga drop-down dyan. Let's say, lahat ng door 5, gawin natin siyang yung finishes niya. Gawin natin wood lahat. Okay. Door number 5. Okay. Yung finishes niya, PVC. Makita nyo rito, door 5. Ayan. Click natin sa 5-volt siya, tsaka PVC yung finish niya. Ngayon, ito, gagawin natin tong marine plywood, toilet and bath. Ayan. Sa toilet and bath, door 5, gagawin natin siyang door 6 ngayon kasi may iba na siya. Mag-iba yung bilang. Okay. Tapos, marine plywood. Yung height niya naman gagawin natin 700. Ay, width. Ayan, 26 na siya ngayon. Ngayon, balik tayo sa original. Okay. Tapos yung door 1. Pansin nyo, walang door 5 dyan ha. Ay, door 6. Magkakaroon yun ng door 6 mamaya. Yung door 1 naman, sa itong door 1, gawin natin 2 meters yung width niya. Door 1. Ito siya. Yung width niya 1.6. Gawin natin 2 meters. Ayan. Whiteboard. Wooden finish siya. Tapos, yung door for gawin natin tong ano sliding glass. Door number 4. Select sliding glass. Okay. Save natin. Yes. Masisave yan sa txt file pa rin. Basta huwag nyo lang baguhin yung ano, extension. Close. Save. Save na natin siya. Okay. Ngayon, paano na mabago yan? Dito tayo tumutok kasi ito yung binago natin ng pangalan. Punta lang ulit tayo sa Express Tools. Then, Import Attributes. Pupuntahan doon kung saan tayo nag-save. Door, open, automatic naging door 6 na siya, at ito naging marine plywood na siya. Ayan siya. Yung door finish na marine plywood na siya. Ito naman, door 1. Naging 2 meters na yung width niya. Ayan. So, ganoon din naman nangyari pag ginawa natin sa window. Itong locker na ito, gagawin natin itong window 3. Window 3 siya. Buksan naman natin yung window. File, open, window. Finish lang. Okay. Yung window 3, yung window 2, nasa locker. Lagyan natin ito ng filter ulit. Data, filter. Window 3, window 2. Okay. Locker. Room name niya. Locker. Ito, locker room. Gagawin natin siyang window 3. Kasi ang height niya iba. Ang height niya, 600. Ang width niya, 600. Okay na siya. Save. Yes. Import attributes. Click window. Pansinin niya. Window 3 na siya. Tsaka yung height niya iba na. 600. So, ganun lang siya kadali. Marami pa yan pagdating sa AutoCAD to Excel. Susunod-sunurin ko na siya. So, like, comments, and subscribes lang po sa aking YouTube channel para sa mga susunod pang videos. Salamat!